Okay. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa San Jose, Batangas dahil titikman natin dito ang famous na lumi. Pag Batangas talaga sikat sila na magawa ng masarap na lumi. Dito po sa Corcolon, mayroong malahiganting lumi po. Sobrang laki po talaga. Kaya hindi ko pa alam pasinto sa tour natin dito sa Manila. Kaya tara, let's go! Lagyan ng itlog. Atay. Ano yan, ma'am? Rebusado po. Rebusado. Ito. Yung chop po na liempo po. Chicharon. Maubos mo kaya yan, no? This is good for 10 person po. Na lumi. Pero kahit 10 person, mukhang hindi mo kaubos ito. Sobrang dami na. Lumpia pa yan, no? Opo. Lumpia at saka Dynamite. dynamite. Yan, lechon kawali po. Opo. Wow. Lechon kawali lang sa akin, no? Subak na pa, subak. Subak pala yan. Sa Bisaya po, subak, parang sa subak. Ano yan? Chicharong Chicharong bulaklak? bulaklak po. Uy, batok-batok pala to. Meron bang Chicken po. Chicken Chicken wings. wings. Opo. pork chop? Pork chop po yan? Liempo po. Aling po ba? Opo. Ah, mayroon pa palang sisig. Wow, iyan naman. Excited ka na kumain Tok, pa. batok, pulumi, overload. Wow, panalong combo giant. Oh. Maraming salamat po, ma'am. Thank you po. So ayan na po yung order natin mga studio na Giant Lumi po. Itong Giant Lumi po ay nakahalaga ng 1,200. Ayan. Sobrang laki po niya mga studio at mayroong iba't ibang mga sahog. Overloaded sa sahog po. Grabe oh. Excited na ako matitikman to kaya pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kainan na to. Saan ka magsisimula? Dito tayo sa Chicharong eh. Yan o. Ang laki ng Chicharong, ha? Kakaibang chicharon pa no? Yan oh. Parang Yan. sticky oh. Ito yung dynamite. Medyo may anghang siya pero konti lang. May sisig pa pala oh. Parang sumsuman to. Ayan. Ano ba? Dito lumpia.
basta. Ito naman tayo sa rebusado or parang pinakupsan natin naman sa Bisaya. Okay naman po, parang baboy lang siya na taba ng baboy niya pinrito. Parang ginawang adobo sa atin. Ayan. Lechon kawali oh. Crispy pa siya. Ayan. Ito naman yung chicharong bulaklak. Halos lahat ng mga sahog natikman ko na eh. Ito na lang Chicken. chicken wing. Okay naman, yung wanto nila talaga, sa sobrang dami ng sahog, hindi ka na manghanap pa ng sahog. Parang Kamari. matitikman mo na lahat ng mga fry dito. Parang all-in-one na talaga, no? Kali ito yung paborito ni Sasha, yung mga chicken wings. Oo. Pinakahintay ko talagang tikman dito yung lumi talaga. Kasi yan yung kuhan talaga eh. Sumikat sila madali sa lumi. Itong iba, mga sahog lang ba. Wala to sa amin eh, sa Cebu ba. Yung lumi talaga dito, sumikat sa Batangas. Na tikman natin yung parang dito talaga nasimula ba, original ba. Ayan, lumi na. Ito na po, yung lumi. Parang ang lagkit ng lumi nila mo. Parang sticky na. Sobrang sticky. May parang laway, no? Laway-laway. Yan o. Hindi siya masyadong mataas, no? Hindi, parang Parang kinat na. napuputol-putol na. Yan po. Lagyan natin ng mga sahog mo. Meron pang sisig. Oh. Yan. Lapot talaga niya mo. Tikman muna natin man yan. Walang mga pangpalasa man na tuyo, suka. Kasi yung Batangas talaga na style, nagtitimpla sila ng sibuyas, mayroong toyo, alamansi, sili. Tsaka nilalagyan nila dito ba, nilagay nila sa lumi. Pero ito muna, yung wala mo ng timpla ba. Kaya po. Yun, may init-init pa. Lagyan mo ng kuhan. Sahog. Para sa akin, okay naman yung timpla niya kasi mayroon siyang sahog ba. Yung sahog, nagbibigay ng additional lasa dun sa lumi. Saka yung lumi nila, malambot na siya na parang, hindi naman siya sobrang na lata. Ano yung sa lata mo? Sobrang Lambot. oh, hindi sobrang lambot na na-over sa lambot, ba parang ganun ba. Hindi Parang siya tama lang. lata oh, parang tama lang yung lumi niya ba.
Panalo, masarap. Sabi sa panlasa ko Kasi naman yung mga pinupuntahan natin, mga ka-studio, lahat o mga sikat na sila Posible namang hindi sila sumikat kung hindi sila masarap. Magtimpla tayo ng pangpadagdag lasa pa nito. Gaya ko ng sibuyas, toyo, limonsito, sili. Kuha tayo ng panimpla natin, mga studio. Yan. Lagay natin dito. Mix. Ganito pala kumain yung mga Batanggenyo mo. Ngayon, alam mo na. Ang lumi. Lilipat ako dito. Sa Batangas. No? Yan. So, siyempre, lagyan natin ng sili yung sa atin. Okay. May mga sahog. Tapos yung itlog. Sama natin. Apo, kain po. Ang sarap niya, nag-complement yung mga lasa. Kaya dapat pala talaga timplahan, no? Dapat talaga mayroong sili pala. Super, okay sa akin yung panglasa, ma'am. Yung lumil na dito, Lalo-lalo na't mainit, enjoy mo talaga to. Malapit mo nang maubos, oh. Masarap siya dahil sa mga sahugin mo, yung sahog niya na wala yung crispy niya pag nilagay mo. Pero okay lang din naman. Ubos na. Simot. Yan, paubos na po. Dami pong kumakain dito, mga studio na. Simple lang po na napagunta namin dito mga around 2:30 PM po. Kaya hindi masyadong ganun kadagsa ba yung mga tao. Pero mayroon pa rin madaming kumakain. Makain. Ngayon po, nagsidatingan na po. Maraming salamat, mga studio, sa panonood sa episode nito. Sana po nag-enjoy kayo at kita-kita po tayo sa susunod na food adventure. Bye-bye po. Bye-bye!